Okay, so welcome sa Kuya D TV at reaction video lang tayo para sa ating gulong kasi maraming nagtatanong ano daw ba ang inadjust ko or pinalitan ko dito nung nagpalit ako ng malaking gulong na power tire at ang size niya ay 110 by 90 by 17. So 110/90 by 17. So ayan, eto kita nyo naman, stock rim pa rin siya, wala tayong pinalitan. Yeah, stock rim pa rin siya, ganun pa rin, 17 pa rin, tapos malaki at sa sayad naman sa gilid, sumasayad siya sa brake arm or brake lever dito kung nakikita nyo, ito. Yan, ito. So ang ginawa ko, yan, inilabas ko siya, yan, inilabas ko yan, itong ano, nasa gitna to eh, nasa gitna ito, nakatago to. So ngayon nakalabas na siya. Yan lang ang binago ko dyan kasi sumasayad siya sa gilid. Ayan, oh. Sumasayad yan siya sa gilid pag hindi mo inilabas. So yan lang ang kailangang i-adjust or kailangang baguhin pag nagpalit ka. Yan lang yung kailangang baguhin pag nagpalit ka ng ganito kalaki para sa Yamaha YTX 125. So kasi ang dami nang nagtatanong ano ba ang ginawa ko or ano ang pinalitan ko sa pagpalit ko ng mas malaking gulong. At yung sa harap naman, yan yung sa likod. So yung sa harap naman, eto, may nagtatanong kung kasya pa ba ang, kasi ano to eh, 3 inches to eh ang lapad nito. Ayan, oh. So 3 inches ang lapad nyan. So may nagtatanong kung kasya pa ba ang 3.25. So kung makikita nyo, kung kita nyo pa, kita nyo kaya, yan. So yan, kung kaya pang makita, i-zoom natin, try natin zoom kung makikita nyo. Yan, so kasya pa siya, kaya pa ng 3.25. kabilaan kasi yan eh, yung agwat na yan, so malaki pa yan, kaya pa ang 3.25 dito. Yan ang pinakamalaking gulong para sa harap na pwede nyo ilagay. So ayun lang, di ko na masyadong papahabain. Yun lang yung ano, wala akong inadjust sa harap. Nagpalit lang tayo ng mas malapad na gulong na 3 inches at sa likod ay 110 by 90. So ayun lang, nag-react lang tayo or sumagot lang tayo sa mga tanong sa comment section ko sa YouTube. Yun, so yun lang ang babaguhin nyo, yun lang yung gagalawin nyo, yung brake arm or brake lever sa likod. So thanks guys, bye.